kung tumumba ka, dumiretso ka doon. Babaan siya. Are you okay, sir? Let's... Naka-electric. Sige, tayo. Hindi siya tumayo ganyan eh. Diretso. Ginawa niya, nakabagi ang likod. Yung pag-ilas, di ba yung sasagal ko na? Andito yung tuhod niya. Ay, bakit? Ayun, pinag-ulan siya. Alam mo yung problema dati, kanina lang nagtatanong. Wala tayong makasampu, ah. Maintain. Maintain din. Okay, very good. Okay, that's it. Oops. Very good. Good lang mo kung dyan. Okay mo na. Oh, bagal mo na. Huwag kang mixed up, ha? Yeah, ano mo lahat? Good. Good. Okay. That's it. Okay, relax ka. Relax na. Relax. Okay. Very good. Oops, oops, oops. You. Sabi ka na po? Sisi mo isang ano na. Parang wala ka naman. Oo. Sige, balansin mo, balansin. Yan, yan. Sige pa. Ang sa palo natin yung balansin. Gusto na ba? Dapat yung balas mo kaya. Hindi. Okay lang, okay. Yeah, good. Kamain mo lang. Isa, no? That's it. Relax. Very good. Diba? Parang galaw, diba? Relax na. Hindi mo na mag-gigil.
Good body, relax. Next one. Ha? Parang mas ganda yan. Okay lang. Very good. Ano ba? December po, si teacher na maglalabas niya ito. Isang kamay na lang ito. Siya mo siya ng teacher. Ako? Inuwa. Hindi na ako dati. Alam niya. Yun. Kaya dahan-dahan lang at ismas na ano ba? Ano ba madali? Okay? Oh, Hindi na yan. Hindi yan kasi. even line. Ano sa? Relax. Tayo po po yung teacher sa lakad niya. Alam mo ano Galing niya. Galing niya. Galing yung relax. Galing niya. Stress niya. Relax tayo. Alam mo dapat mo Hindi siya sa machine. Oo. Ganito po yung mga pasyente ko sila sa balaka. Ganito yun. Tsagaan talaga. Bandang uli po. Fourth na yan. Bandang uli po siya. Yung asawa na lang, yung mga na lang yung papalakad sa akin. Kami yung narap sa CR. Bilubuy ko na. Hawak ko. Huwag dito. Try mo na. Ito. Ito sa pwesto. Ay, ito mo lang. Yan.
Lagi na siya. Natatangay niya ako eh. Marami Oo. siya sa akin kasi. Mahilig siya. Kaya ano ba? Hindi pa siya sa akin. Natatangay mo siya. Naabang niya yung ayos niya. Oo. Ayun mo na. Ayun na. Opo. Okay. Sandali lang. Opo. Yan, ang galing. Magaling na. Sabi na. Pag nandito na ako ito, nakakalaman na. Push. Ano yan ba? Diyan. Ang hindi na po yun. Alam mo ko ah. Huwag pa ka na. Dito, dito. Sabi ko, pag binubuhay na rin pa. Ang hindi na kasi. Patay. Wait lang naman. Kumawa ka. Sandali. Kumawa ka. Pwesto muna. Okay. Lima na. Thank you, Lord. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Ano ba talaga kung mainit eh? Manasing. Papasok na ako. Maling sana na ako sa'yo. Ano stress ka? Sige ka. O sige na. 1, 2, 3, 4. Maling sana na kasi. Hindi stress ako. Ang kapap. Bumibisita niya ako eh. Okay. Yan. Hmm. Buti wala siya okay. Ha? Bisita mo ako siya. Huwag ka na stress, ha? Hindi na natin ng doble. Doble tayo siya. O mamaya, uwi tayo siya. Mamaya natin dito. Ako. Oh, Ako siya. Ngayon na siya. up, up. Nalala niyo ako. Okay. Nalala niyo kami. Ano ba, no? Ayos na. Kalimaran na. Are you okay, sir? Ayaw mo yun. Push. Drops. Gimana? Strength. Bawa. Bawa ko lang. Pupo lang. Ano yung bawa? Pupo siya kasi. Lima. Magulangin na ako dyan stress yan eh. Sampo siya. Kamalawa. Sige na, isip na. Wala ko
Gusto ka, nakalabang ka agad, ha? Opo. Ginayumay ko. Saka maganda lapit niya. Mahina ko siya. Opo. Ito nga hindi kasi Yung bilangan niya. Thank you. Yeah. Yeah. Maraming ka. Dali mong lapit ng mga ito, ba? Buka? Wala. Wala. Ano pa wala? Iba talaga yung sa labas. Sarap. Usap. Nanimig ka ba? Wala. Kinanin mo? Bago na sa upo tayo. 300 ha? Ito tayo 300. Wala kang gagawin. Namasahe ka na eh. Push! Oh. Ilalagay ko na yan. Guys, nakalmong ito pa kami, so medyo hindi na ini ko yan umiinit. So change kami ng program. Magtuho po tayo. Okay, hinga malalim, inhale, exhale. Diba? Ganda ng shorts mo ah. Maganda yung shorts niya ngayon, hindi Hindi ka iniwan sa ng short mo, kuya. 300. Bukas. Mainit kasi sa labas eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39,
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Pahinga muna. Rest muna. 50. Kaya 50, sinisimula. No? Exhale. Huwag kayo ma-stress. Hindi naman yun. No. Tubig daw. Ay, tubig. May okra. Saka kayo, wait. Hold and... Hindi. Siya lang. Ah. Hindi na ako. Siya lang po. Hindi mo na magko-cold kasi bawal daw mag-cold pag pagod eh. Sabi sa YouTube eh. Opo. Yan. So, sipilahin mo na lang muna. Wait lang po. Hindi ka sa puta yun, no? Yung sa lakad, dirindigan, no? Inhale, exhale. Pabilis mo nang nagagawa yung paglalakad mo. Konti, dahan-dahan. Dahan-dahan doon, no? Ayun. Hinga. Hinga. Hinga, tatay. Exhale. Ayun. Yan. Yun. Relax mo. Inhale, Relax. exhale. Relax. Inhale, exhale. Bulong mo lang mo. Okay. Uy, yan. Basta. Ah, yung gatas mo. Ay, Yan. ano hulog? Bulong ka. Parang something strange ah. Lalagyan ng... Okay, nakasulit kami guys. Kwenta po. Kuya Jaime, 5 Dali na, walking gamot. and kwenta pa lang to. Hadi, kuya. 1, 52, Daka. 53, 54, wait lang. Yan. Kuya, atas ka, atas ka, atas ka, atas ka. Sige, atas mo, atas mo, atas mo. Atas. Atas Atas mo, mo yung atas. upuan na. Yan. 55, Okay. 55, ay. 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Galing na. Alam ko na kung bakit nahulog ayun si Loki, oh, nasa taas.
Nakahiga. Galing na si Tarka. Okay. 100 na po kami. Yan. Galing na. Parang sinisisyo lang ni Kuya Jaime 100 ah. Stress pa yan ha? Partida pa. Inhale, exhale, mahal. Huwag na pa stress ha? Ha? Inhale. Wala pa stress. Exhale. Everything is under control. Hop. 1, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120. Di. Up. Relax lang. 20. 120. Lord Jesus, you're the most high. Lord, salamat po, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Praise God. Praise God. Praise God. 120. Push! 121. 122. 123. 124. 125. 126. 127. 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, Push! 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150. Relax. Relax. Lawin niya. Wala. Inhale, exhale, mahal. Asan yung pwede? Ayan guys, nakaka 150 na kami guys. Sinisyo lang ni Kuya Jaime. Parang minamali mo lang. Anong pakiramdam? Gumagaan. Yan na gumagang pakiramdam ko yan. Subo tayo. Gumagaan, pakiramdam mo. Pag nalakad na kuya, na? Hinga ka malayo. Ayaw mo na, focus ka mo na. 150. Sige, take your time. Take your time. Hinga ka lang, sige. Mapagod ka. Pagod ka na, di ba? Konti lang. Bagong gupit siya. Konti lang. Konti lang. Pwede? Sabi mo pag hindi mo kaya, ha? Malambot pa eh. Pag matigas na ito, kailan mo na eh. Lakas pa. 151. 152. 153. 154. 155. 156. 157. 158. 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169,
170, 171, 172, 173, 174, 175. No, yeah. Atas mo na. Okay, Malayo tayo. Atras, sige, Sige pa, sige sige pa. Sige pa. Layo mo na sa Layo mo na. Ayan, okay. Saan tayo? Okay. Lumalabas tayo, lumalabas. 175. Mas wala, sinalik sa'yo. Okay. 175. Ready, sir? Ready? 175. Move. 176. 177. 178. 179. 180. 181. 182. 183. 184. 185. 186. Sabi nyo konti. Tumanayo. Matay ka? Tumanay. Mamatay siya. Ah, tumatay ka. Yan. Okay. Sige, tayo. Tumanayo. Oh, sige, very good. Dali. Very good. Hindi ka may ka pagka ganyan. Alisin muna natin to. Unan, 186 eh. Sige. Okay, alisin muna natin. Unan. Atas ka. Alisin muna natin to. Okay, upo muna tatay. Upo ka o higa. Upo. Upo muna. Ayan. Hindi, higa siya. Ay, higa. Wait lang po. Okay. Game. Up, dandan. Sige. Malayo pa. Malayo pa. Huwag ka muna. Malayo pa. Malayo pa, malayo pa. Sige pa. Sige pa. Yan, sige. Okay. Relax lang. Okay niyo po yan ha. Okay niyo po. Okay. Galit pa ito siya. Ako na. Sino po ka ba kuya? Almost 200 ah. Pahinga Kuya, na. sino po ka kuya? Sino po ka ng... Pupupo daw siya. Oh, yan na. Higa. Okay. Okay. Alangan ito. Sinumbong yung tiyan niya eh. Buksan ko electric fan. Ha, tatay? Buksan ko electric fan. Okay. Hindi ko alam. Okay. Supa? Mangalan na may muna. Supa? Tama yan? Puta ko.